Mas pinalawak at mas pinasigla ang selebrasyon ng ika-10 anibersaryo ng Kanlahi Festival sa probinsya ng Tarlac ngayong 2026 kung saan tampok ang produkto, kultura at talento ng bawat bayan ng lalawigan ayon kay Governor Christian Telya. Sa isang press conference, inihayag ng gobernador ang mga dagdag na aktibidad na magpapakulay sa week-long celebration mula March 2 hanggang 8. Kabilang dito ang Unli Products, Kamote Festival, Dance Competition at Miss Kanlahi. Mga programang inaasahang magbibigay hindi lamang ng entertainment kundi dagdag na oportunidad para maipakita ang mayamang heritage ng mga Tarlakenyo. Street Tuesday, yung aming street dancing competition, 3 p.m. na mag-umpisa po dito sa F. Taniedo to Maria Cristina Park. On the next day, March 4, we'll be doing a big Zumba, Kanlahi Zumba Fest. Ang dami po nagzo-Zumba ngayon. Today, we will be opening the Kanlahi Trade Fair for the products of the different municipalities in the province, agricultural exhibit na mga agricultural products, bonsai exhibit ngayong araw. And then on Thursday, we will be having Ginoong Kanlahi. On March 6, we will be having Binibining Kanlahi. At siguro ito ang isa sa pinaka most coveted event na talagang pinupuntahan ng ating March 7, ang ating Kanlahi Music Festival. Kung iba't ibang national bands pupunta, I think they have Dilao, James Reid, and mga magagaling na talagang mga iniidolo ng ating mga, not only the kabataan, but the seniorities. And then on March 8, this is what we will be having the pyro musical competition where different pyro musical exhibitionists and organizers will be showcasing their fireworks. Ito ang napakagandang venue ginagawa dyan sa aming river at maraming nanunood sa ating bypass. Ayon kay Yap, layunin ng pinalawak na line-up na mas mailapit sa publiko ang iba't ibang local products at cultural presentations ng bawat munisipalidad habang pinapalakas ang turismo at lokal na ekonomiya. Different identity festivals of the different towns, it culminates here dito sa Kanlahi. So usually, yun yung mga nagiging themes ng iba't ibang presentations, dance presentations nila, ng mga munsya nila. So we can see the different identities of the different towns of the province dito sa Kanlahi. Ang culmination ng iba't ibang festivals dito sa ating probinsya. Dumalo rin sa naturang press con sina Vice Governor Lita Aquino, Paniki Mayor Kathleen Rojas, Board Member at Tourism Committee Chairperson Pearl Pacada at Board Member Carlito David. Ang Kanlahi Festival, ito ay ang pagsasama-sama ng lahat ng mga Tarlakenyo in different aspects. Yun na ngayon, yung trade fair. Makikita nyo doon yung iba't ibang produkto ng iba't ibang bayan. Anong ibig sabihin nito? Lahat ng mga Tarlakenyo na may produkto pwedeng magpakita ng kanilang produkto dito sa ating mga exhibits. Formal na sinimulan ang 10th Kanlahi Festival sa pamamagitan ng banal na misa, kasunod ng program launching ng mga aktibidad para sa buong linggo. Kabilang sa mga pangunahing kaganapan ng fan run, trade fair, bonsai exhibit, job fair at isang libreng concert para sa publiko. Sa pagdiriwang ng isang dekada ng Kanlahi Festival, muling iginiit ng provincial government ng Tarlac ang commitment nito sa pagsusulong ng kultura, sining at produktong sarili. Isang pagdiriwang ng identity at pagkakaisa ng buong Tarlac. Ang Kanlahi Festival ay inumpisahan ni dating Governor at ngayoy Tarlac City Mayor Susan Yap. This is Patricia Mamangon on the spot.